isyu ug istorya sa atong palibot, adunay nagmadaugon, adunay gidaog-daog. Matag kadaugan, adunay musyaged ug kapakyasan. Matag insidente, adunay agrabyado ug adunay akusado. Kasagaran, husgahan na kini sa publiko una pa man masangat ang kaso didto sa husgado. Sa matag issue, adunay mga taong nagpaluyo. All over Mindanao, dali daw kaayo i-recruit ang IPs. Ang naitabo sa ato ang mga IPs nga nang gitanaw sila as vulnerable tungod kay na-destroy ang ilang mga kultura. Newsliners, hinumdumi, ikaw ug ako adunay katungod ug kini nakapatik sa atong batakang balaod. Sayron ta ang mga tubag sa matag issue kay ikaw ug ako apektado. We need to balance our lines matud pa. Ug kini ang inyong madungog dinhi sa Hardline. Ako si Edith Caduaya mag-ubanta sa pagtuki sa mga issue beyond colors, beyond race, beyond the punchlines. This is Hardline. Good day, Newsliners. Maayong aga sa taga North Cotabato, maayong hapon sa taga North Cotabato. Good afternoon sa lahat ng taga North Cotabato sa Jensen and Davao City. Today, I can say we are so blessed, no? Despite her busy schedules, despite motherhood, no? Despite being the head of the province, may time siya sa atin to be with us dito sa Newsline. And makasama natin the first, no? Mother of North Cotabato na full-time mother din sa kanyang dalawang anak. So, she went through a lot, no? Sa taga Davao, ma-remember niyo how she fought hard about Haran, how she fought hard about the food blockade, no? Noong April 1, 2016. So, she's not new to us. Sa mga IP nato, ng mga kaigsuunan, dumaki. Today, daghan may istoryahan, no? Like, unsa ba being a mother of North Cotabato? Unsa ba ang tanaw, no, sa syudad, no? Sa usa ka babae nga strong kayo nga leader, mo atras ba ang kalalakihan nga leaders? Mo compete ba sila? Siguro kana ang ato ang bantayan, no, sa atong pagbalik din sa Hardline. This administration recognizes the invaluable contribution of the free press of overall development of our society. That is why I am pleased with the launching of Newsline Philippine cable TV programs. Together, let us keep our people well informed so that they may become empowered catalysts for real and lasting change in Mindanao. Thank you, and I wish you all the best. Balik din sa Hardline. Mga taga North Cotabato, upod na ko ng inyong prinsesa. Sa mga bata o sa mga nanay, kaupod na ko ang inyong mother. Sa tanang taga Davao, kauban na ko tong dati bitaw nga ning Ato Migharan, nga nag-negotiate, no, towards freedom, no, sa mga IPs. Karong adlaw, kauban nato, no, ang governor sa North Cotabato, no. She's been so popular sa cause sa IPs, naabot siya Kalinga Apayao, naabot siya Luzon, Visayas, and Mindanao. And she fought hard for us, mga babae. She fought hard for us sa ato nga mga nanay. She fought hard for you, no? Nga mga kadugo niya nga mga IP. Kauban na to karon si Governor Nancy Catampo sa North Cotabato. Gov, maayong adlaw ug welcome sa Hardline. Maayong adlaw, ging, ug maayong pong adlaw sa mga tanan nga nagatanaw diri sa inyo sa Hardline. Gov, kung yung mahinom neighbor ta sa una sa MacArthur, no? And I adored you because you're so intelligent. And until now, the brilliance is there, no? Marabag, pag si Nancy, sabi na itong nag-days ka, nag-Ateneo, have you ever dreamed of becoming a governor of our province? I think ang pagiging governor is para sa kuha, no? Dili ni siya dapat ginaambisyon. Because for me, kung naa ka sa posisyon, it's not supposed to be an ambition, but you have to see this as a mission.
Kay kung ambition, that's why lahi ang imuhang mahimo, no? Because you want to control, no, lahi ang imong mahimo, it's not already good governance, no? Pero once you feel it was a mission, It's a ibutang calling. ka, yeah, it was a calling, no? And then you're just a steward of that opportunity given to you by the people and of course given to you by God. Then I think lahat ng gusto mong gagawin ay para sa kabutihan ng karamihan. So wala siyang specific na rule to follow but it just go voluntarily and it's just go with the flow, parang ganun. Because you feel it was a mission, no? Ganito na lang. Kasi when I was, during my younger years, my prayer were always, God, you have, make me a channel of blessings, no? Hindi yung Lord, bigyan mo ako ng ganito, bigyan mo ako ng ganito, or gawin mo akong ganito. My prayer was, Lord, make me a channel of blessings. So, siguro yung pagtulong sa mga kapwa or pagkikipaglaban for the IPs ay nagiging my nature. Kasi kasama doon ay ang aking experience. No? Kasama doon ang aking experience na dahil during our younger years, ay talaga namang kami lahat ng mga naranasan namin ang naging mahirap din. No? Kaya siguro parang it's just part of my nature to really help people and to really fight for the right for those who were oppressed, like the IPs. Kamong taga North Cotabato, no? We are so blessed, no? Ako taga Makilala. We are so blessed na nagkaroon ta og leader na dili bitaw tong leader nga magkiling-kiling. Leader na katong na vision, no, para sa ato, like usa ka tribo, no? Kami barog, no? Kay kung tanaw ni mga society sexist kay siya, di ba? Murag dili off me nga mga babae, pero nakita nato sa North Cotabato nga she's very strong, no? And she can be called a dragon. Dragon daw. Because ang leadership, na ato dito, the leadership acumen, the management acumen is there, and she's all in one, no? She's a woman of substance. How do you manage, no? Na marag, law graduate, no? I'm not a law graduate. I'm sorry. Oo. I'm not a law graduate. So, nag-law school. Yeah. So, they cannot play around with you when it comes to legislation because you once served, no, uninterrupted as second district congresswoman and nag-elevate ka, then makita nimo tong the brand of leadership of Nancy Catamco. Okay. Well, first, I think I was not called the dragon. I am called the Diwata. I think being a strong woman na tinitingnan sa akin, maybe it's a different perspective on my part, no? Kasi, yeah, maybe strong in some principles na kailangan I have to really stand up for the people, like for the IPs, no, I have to stand up for my beliefs, but not as strong as kailangan makikipag-away ako sa mga kalaban ko or I have to compete with them. No? It's more on competing with myself. And now the brand of leadership maybe na nakita sa akin, no, ng mga tao ay mas ang brand siguro as yung sinasabi nila na mas nararamdaman nila yung pagmamahal ng isang ina dahil maybe my nature was really to listen to the people and to their predicaments. Hindi siguro ako yung klaseng imposing the kind of leader, but I'm more of listening leader, no? And maybe more on consultative than authoritative, at mas inclusive than exclusive. So I think that's the brand of leadership na nakita sa atin sa mga taga North Cotabato na since I was in Congress and up to now was the first termer governor, ay nakita naman po nila yan. No? So I think it was not just a slogan o na ako ganito ako, no? Because that's not how iba na yun yung aking pananaw sa sarili ko. So ako lang naman, ganito lang, simple. Nilagyan ako ng chance to serve the people. Ang gusto ko po ay maibigay ko rin, maibalik ko yung trust and the chance was given to me. So hindi po yung the chance na gawin na lang po natin yung gusto natin and we want to control everybody. Being in a position is not because you want to control, but being in a position is
servanthood, no? It's a servanthood. It's like you have to serve the people. Hindi yung dahil you want to follow them, na control them and let them follow kung anong gusto mo. But it's more on you listen to them, you listen to their predicaments, and serve kung ano yung dapat na ibigay sa mga tao. We talk a lot to a lot of people sa North Cotabato. And the videos will show you na nun yung warm caress of a mother. Parang nakakalimutan mo na leader ka no, pag nasa tao ka. Ano ba yung hugot dun, Gov? Parang yung ayakap mo sa mga bata. And tingin nila sa'yo, here come, nanay. Parang ganun. They're waving kahit nasa car ka. They're waving. Tapos pagdating mo, parang hindi yung napaka-isolate na leader. Ikaw yung she is a leader, no, hindi lang sa community, no. Kung tingnan mo yung mga videos, parang iba to why? Okay. Anyway, I think because hindi na ilagay sa aking mind, not even my mind, na congresswoman ako. Ang nasa mind ko ay nagtatrabaho ako, binigyan ako ng chance. Hindi nilagay sa mind ko na governor ako, kaya dapat respetuhin niyo ako as a governor. Since nilagay niyo ako dito, syempre ako yung bababa. And you have to feel na ito yung aking the way I parang return, no? The trust that you have given me and the chance. The passion of leadership. For a governor katamko, how will she define a woman leader, Gov? I think a woman leader is like a mother, no? Na you serve your kids unconditionally. You love your kids unconditionally. You listen to your kids. It's not that kung ano yung gusto mo, ito yung masusunod. That's how ganun ang paningin ko, no, sa being a woman and a leader is just being a mother by listening and kung ano po yung kakailanganin nila, yun ang dapat na ibigay natin sa kanila. So, mga newsliners, no, gisaysay ni Gov sa ato na kung unsay na ata unsang hiyas nato no as a woman, dapat ato nang ihon, no. Kay natay leader nga ligon, natay leader nga mugiya nato, leader nga murag naminaw ug murag giakay bitaw ta, no. I can remember, no, when you were out for about 2 months yata yon nung nag-earthquake, but feel nung mga tao, Gov, na nandoon ka kahit wala ka. Ano ba yung what struck you nung nag-earthquake na wala ka, you were not in governance yet kasi you were facing a legal battle, no? Ano ba yung feeling mo na ito yun, niyanig ang North Cotabato, no? And I'm not there. But we can hear na people saying na nagpadala si Gov. Ano ba yung feeling mo, Gov, as a mother that time? Yeah, of course, I feel for the people at that time, no? Kasi nga, at that time, wala nga ako nung during nangyayari yun. Pero I trust na ang mga tao naman has always the spirit to bounce back, no? Yes, we can support them, we can help them. Pero kailangan natin na also to trust them na they can always stand up and bounce back whatever the anuman mga circumstances, no? Kasi alam naman po natin ang Pilipino ay isa dito ay very resilient. So although I feel for them, I feel bad, yes, nagbigay tayo ng tulong, pero I do have faith that our people can always bounce back. Lobbying people's support in a desperate situation, in a very, there was chaos makita nagugulo. Pero compared to other areas na 3 years na like, sorry for the Marawi people, no? Nung bumalik kami, I was here November 1, no? After the earthquake. And November 7, parang ako literally ninghila ko sa Malabuan, ninghila ko sa Bulatukan because pagbalik na mo, first gisugo mi adto sa Office of the President na maghatod og ration, no, kay wala pa si Gov. Pagbalik na mo, nakita na mo tong thank you, salamat sa tabang, and kana nga mga bantaritas manggod, ug kana nga mga sako nga gipang pintura na to pintura. Wala na mo nakita sa uban areas, no, yet ang government was there for how many years, no. Sa North Cotabato dali kayo ning bangon, no. Parang sa Bulatukan kay hila ko na mo rag, this is my province, no. And katong isa na mo na pangutan na Gov siya na kung wala man si Gov, unsa nahitabo? Siya dili. Na si Gov nagpadala og support. So katong mo Gov nga resiliency, no. The power to bounce back is there. Yeah. Maybe because ang hugot is a strong woman leader siguro, no. Kaya
ang mother need to upkeep everything for the Uh-huh. kids and the family. Ano ba imong tanaw? Well, I just hope so, no? Kasi kahit siguro sa mga, parang, di ba, if we have to read mga fairy tale stories, no? Sometimes, I do not know if you believe this, but if you have to read fairy tale stories, nagadepende ang sitwasyon sa the leader. Pag ang leader is like a witch, di ba, parang lahat ay dried up, parang pati lahat ay Exhausted. nagsastruggle, exhausted yung mga tao. But when you have a good leader, parang abundance, love, and blessings are really abounding. So, that's the energy, no? Parang you emit a good energy, and of course, they can always get a good energy. So, ako kasi naniniwala ako sa ganon. So, maybe I could say yes because that's how I believe. When you came back, no? Speaking of energy, there was this very, very strong energy, no? The pictures and the video footage will tell you, nung bumalik ka, Gov, there was this ritual sa North Yes. Cotabato, sa Yeah. Makilala, no? Makilala Evacuation Center was the biggest evacuation center sa North Cotabato. naging epicenter, Siyang no? epicenter. So, unsa tong feeling, Gov, na despite the pain, despite the agony of losing somebody, especially itong kapitan, kung nakita ka nila, wow, nimbali ka. What was the ritual all about? Oh, the ritual was just asking the spirits, our ancestors, to guide me sa yung etong nangyayari at kung anong dapat gawin. That's all. That's all. That's the ritual. Have you felt ba that time na na-miss mo sila? Nung pagpasok mo kasi parang the cheers, the roars, parang, oh, go! Parang kulang na lang na parang hawakan yung paa mo at I think they were looking for a help, and hindi lang help, hindi lang kasi relief operation yung gusto nilang makita, but they want to really feel the presence of a leader, of a governor na nandyan. Siyempre, ang sa kanila, pag nakita lang nila na nandyan yung leader nila, a mayor, a governor, iba ang nararamdaman. Kasi yung parang nagbigay lang kayo ng relief operation, Get out. pero ikaw, nandoon ka lang sa opisina mo. So, hindi ka nila nakikita. Alam ng mga tao, pag nakikita ka, alam nila may action ka agad yan. Gagawin ka agad ni Gov yan. Na nakikita tayo ni Gov. Alam niya kung ano yung ating mga hinaing. Nararamdaman niya. So, mabigyan ka agad tayo nito ng immediate answer. Maybe that's the, Gov, since naging part ka ng Philippine politics, nagiging brand ni North Cotabato yung Dumaki. Oh. Ano ba si Dumaki sa buhay mo? Sa mga taga Davao, di ba, pag-abot yung North Cotabato, diba, Dumaki. Kanang kung sa ato ang maganda, unsa na, di ba? Yeah. So, we are with, no, the pride, no, the source of strength sa Dumaki. And before I forget, no, si Gov was installed, officially na-installed ka, Gov, as the Diwata, no? Yes. So, before nagdumaki, unsa tong ritual na? Being a Diwata, Gov? Unsa? Ganito ang nangyari kasi, no? May isang leader na nagkaroon siya. IP, IP leader, no? Na nagkaroon sila ng siya mismo, no? May kinausap daw siya ng mga spirits. Oh, no? okay. To tell them that si Nancy, siya yung ating diwata. Ito naman yung kanyang kwento, no? Kakambal niya yung diwata ng Mount Apo at siya yung magiging totoong boses. Siya yung magiging totoong boses ng mga IPs. So, yun ang kwento nila. And because of that, nagkaroon ngayon ng ritual. And they asked for it, na i-ritual ka talaga. Yes, Officially, yes. ka talaga install. Pinuntahan nila ako, and then sinabi nila, i-ritual. Ito po yung sinabi sa amin, so kailangan ma-ritual ka. So, that's why hindi ho joke yan. No? It's not just a joke, and it's not me claiming it, but it's really the IPs, no? How do you say that? Yung mga traditional... Magbabaya. Magbabaya is God. Yung babaylan? Mga babaylan. Ah, Yeah. ah. It's really the babaylan po. So, Gov, sa pag-install ba sa usa ka diwata, no? Kung imo mo tanaw na sa fairy tale, diwata, di ba? Pero kung sa ato ng mga Bisaya, murag diwata, unsa man na, murag diwata, Mount Diwalwal. Kung kamong taga de Oro, di ba? Mount Diwata. Pero kinsa ba ang diwata, no? Sa North Cotabato tungod sa taas nga pagsalig, no, sa mga IP nato kang magbabaya, no? Kumbaga sa mga Muslim na siya kang Allah, di ba?
So, taas ng pagsalig, kinsa gob ang unsay gihimo mo, like I can remember sa Lake Agco, unsang gihimo sa installation? Mismo sila ang nag-prepare, no? They were looking for a parang, how do you say that? Yung batis, no? They were looking for that na kailangan yung clear na hindi pa napuntahan. So, mura siyang balon, mga higalan, or balon? It's not balloon kasi ang balloon is malalim. Kuhaan lang siya, murag brackish, yun. Oo, hindi. Ano talaga siya, ewan ko bakit din nila nakita. They were guided by the ano rin. No? By the spirits. Yeah. Na never pa napuntahan, never na naliguan, hindi pwede. Bari untouched siya na. Untouched. So, malinis na, hindi naman siya, hindi siya balon kasi balon malalim. Pero maliit lang din siya na, how do you say that? No, na parang akala mo balon. No? Parang balon. Pero spring lang yung nag-ano sa kanya. So, doon kami nag-ritual. Niligo or naligo Naliguan, ka. yes. Wow. Yeah. So, with the full Pinaliguan ritual. with the full ritual. Ng So, ang leaders ng IP ang nagligo Yes, sa'yo, the women. Yeah. Not only the women, babaylan. The whole North Cotabato. The Babaylands. The Babaylands. So, speaking of the ritual, no, paano siya nagiging diwata, na-explain sa ato, di ba? So, klaro sa ato mga Bisaya, mga Hilonggo sa Jensen, no, klaro to. Nag-istorya may ganihan ni Gov about the challenge, no, of her during the first 4 months of her administration as governor of North Cotabato. Away dato challenge din. The biggest challenge was the earthquake. No? Unsa bay gihimo sa North Cotabato with Governor Katamko during, no, and after the 2019 earthquake? Kana atong balikan with Governor Katamko sa pagbalik nato ni sa Hardline. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. First, there was earthquake. Second, there was ASF. Third, existing pa si COVID. Gov, no? Paano na ba, ano yung naging recovery program ng North Cotabato? Yung sa earthquake, unahin natin. Okay. Yeah. Now with our earthquake, kahit papaano, no, yung ating mga biktima sa lindol, nakabalik na sa mga kanilang lugar. And then, kahit papaano, nagbibigay po tayo ng tulong for the materials para mabigyan sila ng materials. At marami po tayong mga partners na mga NGOs na tumutulong din sa atin. No? Katulad din sa'yo, Gingdak, malaki yung tulong mo sa North Cotabato, especially with itong mga tulay. No? So, ang laki ng tulong nyo during the lindol dahil hindi lang nahukaya ito ng North Cotabato, nagbibigay ng mga assistance yung ating province, pero syempre mas maganda yung convergence, yung tulong-tulong tayo para matulungan natin sila. So sa ngayon nakabalik na sila, ang iba nakabahay na, ang iba naman ay nag-aantay for the relocation center. Our President gave us 10 million for the buying of lots. No? So ngayon ay we are just perfecting the contract. Pero tapos na yan, no? So pasado na rin sa SP natin. Inaantay na lang natin yung ma-perfect natin. How much is the package ba na, aside sa, mahigala, update lang niya, katong gulo-gulo buhay tantanan sa North Cotabato, no?
ako as taga North Cotabato, nakita na ko tong struggle, no. Moto na yung kung sa kuang ginaw si Kapitan Mandoy abot sa Guangan Cup, ang atong tulay nga 1975 pa, nya luoy na kay si Gov, kanang cup sulat niya ikapi for ni si Gov ug si Congressman Kawagdan, no. So moto na dako tong nga tabang, no, labi na sa taga Banayal, Guangan, Caridad, Bituan ug kaning sa Bakong, no. So naa na karon yung mga tulay, then katong naagyan na pud og baha nga dako ang Rodero, nagkisunod pud mi ni Gov ni Congressman, no. In fact, Gov murag naa na karon no ginatrabaho na. Yes. So pila ba ang package, no, aside sa national government, pila ang na-provide sa province na pondo for the rehabilitation sa North Cotabato sa earthquake? We gave our katong mga biktima tanan nga naa sa camp, no. Actually ang nung nandun sa camp para ma-decongest natin kasi di pa tayo tapos, meron namang COVID. So to decongest, nagbigay tayo ng 10,000 sa lahat ng mga na biktima, and then yung mga nasa bahay lang, we also gave them the materials at yung iba is para sa buying of materials. We're still awaiting for the DSWD's assistance as they promised na meron silang ibibigay na sa totally damaged may 30,000 or 25,000 and 10,000 for the partially damaged. But well, as of now, wala tayo dahil ang alam ko natin parang na-realign for the pandemic. But still, we're hoping that that commitment, no, maibigay pa rin dahil inaantay yan sa ating mga tao. So, hindi lang yan hanggang At nagpapatuloy. hindi mo sila iiwan? Hindi iiwan. Pagpapatuloy din naman tayo sa mga livelihood na kailangan nila na inuuna talaga sila, binibigyan sila. There was this big convergence, Gov, no? Bumaba yung Office of the President, DSWD, DTI, and nung kasagsagan ng yung rehabilitation program, di ba, nanawagan kayo, and people from Luzon, from Yes, Visayas yeah. came to help you, help. no? Yeah. So, marami pong tumulong sa atin. Kaya po yung ating probinsya kung nakakabangon ngayon ay ito po dahil sa pagtutulungan, the bayanihan spirit, and the convergence, no? The President, hindi lang po ito yung, although meron din siyang mandate for the EO 70 for the whole of nation approach, but that's for the LCAC. But I think it's really good na even during calamity, ay nagkaroon ng whole of nation approach. Lahat ay sama-sama para tulungan ang ating mga kababayan na biktima. After we were still rebuilding the province, bumabalik pa tayo, no, sa dating sigla ng North Cotabato. Ito na naman, dumating si ASF, no, di ba? So ano na ngayon, Gov, ang state of the province in terms sa ASM na problema? As of now, I think it's already controlled, no, yung ating ASF. Marami tayong mga tinulungan para makabangon din sila. Inaantay din natin yung tulong from the national government at ito ay binibigay sa atin sa DA para maka-bounce back din yung ating mga small farmers, the hog farmers na mga maliliit, na at least makabalik man lang din sila. So, pero as of now, at least it is now controlled. So, balik industriya na ang magbababoy sa North Cotabato, bumabalik na yung sigla. Bumabalik na ba yung sigla nyo to support the provincial government? Yun ang question, no? Kasi kung minsan tayo din, ang hilig natin yung mag-criticize. But we are not doing our share, no, in nation building. Sabi nga nila, bago ka mangutya sa iba, tingnan mo muna yung sarili mo, no? And we're talking here because it's near the political fever, but we're talking here because we both belong to North Cotabato and we love serving our people. Nalampasan na si ASF, no, na medyo bumabangon na from the earthquake, no? Eto, paano si COVID sa North Cotabato, Gov? Yeah. Now, meron tayong surge na nangyayari. Marami ngayon ang mas tumataas ang mga kaso ngayon. That's why, as of now, meron ho tayong bagong executive order na pinalabas na from MGCQ, nataas natin to the status of GCQ, and then na-regulate natin yung movement. Meron tayong no Sunday movement? Yeah, Parang no movement no on movement Sunday. Sunday ba yun? Yeah, no movement on Sundays. So, meaning sarado yung mga establishments, no, except sa mga essentials, like yung, siyempre, pharmacies, hospitals, gasoline stations. At yung mga tao ay wala na munang mass gathering, wala na munang mga church services during the Sundays for the whole month of June. Isa daw, nag-usap kami, Gov, ni Dr. Malaluan, ni Board Member Philbert Malaluan. Ang isa sa natumbok is yung no, tayo mga residents, being so flighty, no? Sabi na nga, huwag lumabas ng bahay. Hindi ka lumabas nga, nang-imbita ka naman. Parang That's how yun it is. yung, Yes. so yun yung
Parang Yeah. ang local transmission sa Davao, that was January this year, ang sabi ng city government, huwag kang lumabas ng bahay, huwag kang mangimbita ng bahay mo. Second is, nagiging household transmission sa Davao, so iniwasan Right. yon. So sa North Cotabato, ito na yung nangyayari, no? Nagpa-blessing ka ng bahay, hindi ka umalis, nangimbita ka naman. Tsaka always bear in mind, si COVID hindi siya Miss Friendship, hindi siya Mr. Friendship. Kahit ano ang relationship nyo, COVID is there to tempt any one of you, no? Na parang yung public display of attention, emotion ba yun? Affection. PDA, affection. Yun yung nangyari, no? Biglang book, may dumating na kababayan natin, no? From other province, kasi nami-miss natin because 1 year na si pandemic, biglang, walang nakakita, walang pulis, walang barangay tanod, halay, yakapan tayo. Yun pala yun. Sige, nagyakapan din si COVID, kaya yun ang nangyayari, di ba? Of which naman, nagiging strong yung posisyon ng provincial government of late, no, na parang, parang mali na to, no? Sa bed capacity, Gov, ano na ang nangyari? That's why we also tinaas natin to GCQ yung ating status here because overwhelmed na yung ating mga isolation facilities. Kino-convert natin, no? Kaya ang ginawa natin, na-convert tayo ng bagong mga facility like yung ating CPH, Cotabato Provincial Hospital, nag-convert tayo ng isang wing para to accommodate 50 bed capacities for COVID patients. And napag-usapan din sa ating IATF na itong ating Alyosan for Hospital. First District This is Hospital. government District hospital. Okay. Alyosan District Hospital, i-convert din natin into COVID patients facility. So, overwhelmed ang ating mga facilities sa ngayon, kaya kailangan talaga ma-regulate yung ating movement ng mga tao. Kung overwhelmed siya, Gov, may plan B na kayo. That's the plan B. The plan B is to convert and to convert the one wing of the CPH for 50 bed. Pero hindi pa rin yan, no? Hindi pa rin yan enough. And then at pati yung Alyosan natin. So kaya nag-install na rin tayo ng ICU natin diyan sa IPH, sa ating CPH. Okay. Gov, ito yung parang ang sakit-sakit na question. Sabi ng mga LGUs na kausap namin, ng mga Gov, mga mayors, hapdos na daw ang bulsa, no? Especially sa coffer sa national government, no? Dako na kayo o gasto, no? Because sa usa ka labad na tao, nag-transmit siya og tulo, pinakagamay niya ang tulo eh. Usually 5, no? Kumusta ba ang the finance status, no? Sa gasto sa COVID? Because the more magudawgo nga mas daghan ang ma-isolate, the more nga mas dako ang budget nga kailangan. Yes. So, kumusta ba ang budget sa mga COVID na? Particular tayo sa COVID. Yeah. As of now, yung ating supplemental budget nasa SP pa. That's why ang donations as much as possible ipadukuan nato, no, kay murag na regulator murag gamay ra kay ato ang donations. So kay we know very well na murag mas kinahanglan gyud nato ni karon. So we're waiting for the approval of the SP for our supplemental budget. I think we have enough funds also here in North Cotabato. At kung meron man talaga, then we can always realign projects na pwede natin gawin para sa supplemental budget kung kailangan talaga. Kitang taga North Cotabato, no? Klaro na define sa ato unsa ang intervention sa linog, unsa ang intervention sa ASF, unsa ang intervention sa COVID, no. Siguro Gov, no. Unsa ba ang feeling, no, sa usa ka lady na leader given all this situation karon sa province? Especially the COVID, no? Yeah, So, kasi at least kahit paano naka-bounce back na tayo with linog And no? ASF. Naka-bounce back tayo with the ASF. Pero ang kanig yung COVID kasi evolving, no? Na yung mga bagong variants karon. Dili po nato ni nakita niya itong kalaban. So, dili yung ka makaingon nga muni siya ang the precise na action para lang ma-stop nimo ang COVID. Kaya mas kinaalang mo usay sa balay, dagan po na inaalang sa balay, natingala ka, nag-COVID na siya. So, I think ang pinaka, dako yun na challenge kaning atong COVID. But we're happy now because naanapod tayo bakuna, no? Natay bakuna, nga mo lang po din siya ang tubag, aning problema nato sa COVID. Sa una, nagaproblema ta sa COVID, hadlok ta kay maunsa na ta. Karon nga na ang answer, ang tubag, ang proteksyon, mao ang bakuna, hadlok na pud ta sa bakuna kay daghan na pud tayo istorya nga kung Sinovac, inchik ka, kabalo ka na mag-inchik, no? So daghan pud mga fake news, no? Kaya paano nimo i-convince ang imong mga katawhan
aning mga fake news po nga nagalabas. Kay naana ang bakuna, hadlok po ng uban. No? So, I think mo kani ang pinakadako gid nga challenge, dili lang siguro ni sa North Cotabato, kundi All really over, the whole, all over. Philippines, no? Sa tanang governors, sa tanang mga LGUs. How can you convince your people na mawala ang ilahang hadlok tungod aning naapoy mga fake news? The power to empower is within government. The power to educate is nasa shoulder ng government. Ang sinasabi ng ibang LGUs ko, you need to coerce, to compel people, because dati we were asking, we were requesting, no? Ngayon daw sabi, you need to coerce people to get inoculated. Naniniwala ba kayo niyan, Gov? I don't believe in control. Kasi kahit ikaw sa sarili mo, hindi mo control yung pag-iisip mo. Your mind always plays kung ano yung mga nagiging experience mo. So I don't believe in control. I don't believe in coercion. Now, when you say empower meaning it's always a shared responsibility. Now, when you say nasa shoulder ng gobyerno, hindi po totoo yun. Wala pong Superman, wala pong Wonder Woman, wala pong Captain America, no? Wala po si Darna, wala po. Ang kailangan po natin ay yung shared responsibility na alam po ng tao na sila ay may responsibility. Hindi pwede hingi lang tayo ng hingi, hindi pwede na we ask for savior to save us. Ang kailangan natin gawin, pag gising natin, we have to appreciate what we have. We feel grateful for the abundance of the blessings every day. Meron na dyan. Dito lalong-lalo na sa North Cotabato, hindi mo kailangan ng NFA rice. Meron kang kamote, meron kang kamuting kahoy, nasa nasa bakuran mo lang. Meron kang kangkong, meron kang okra, talong, no? So, I think when you say nasa balikat ng gobyerno, that's not how I see it. It's more on a partnership. It's more on a shared responsibility of the government to the community and all the people. So, hindi po ganon. Kasi pag ganon yung iniisip ng isang gobyerno, kaya naging controlling na siya. Feeling niya, indebted yung mga tao sa kanya. No? Indebted yung mga tao. Tingnan nyo, tinulungan ko kayo. Panahon ng ganito-ganito. Tapos ngayon, hindi nyo ako iboboto. Or dapat pag makita nyo ako, you bow down to me kasi ako yung savior nyo. So, that's how other mga politiko siguro. Kaya kasi ganun yung tingin. Pero ako, that's not how I see the government. Ang gobyerno nandito, supporting actress. Sino ang bida? Ang bida ang tao. So, sino ang mas malaki ang responsibilidad? Ang supporting o ang bida? It's always the bida ang mas may malaking responsibility. So tayo sa gobyerno, we support them kung ano yung direksyon na gusto nila. At dapat ay sila mismo turuan natin sila tumayo at maging self-sufficient, magiging, kumbaga yung sinasabi nating self-determination. No? So even education is not supposed to be one way. That the government would tell you, ito yung tama, this is how you do it. Apple. Babe, banana. Kung ako pala apple, is that bad? So, I think education is learning from each other's uniqueness and diversity, no? So, meron tayong commonalities, pero hindi yung pag sinabi mo kasi sa school na... Walang coercion, actually, walang sa coercion. Like vaccination. in school, turuan kanila, sabihan kanila ng kailangan, eto, may nakita ka, kabayo. Sa tribo, ang sabi nila, kuda. Pag sinabi mong kuda, sabihin nila, ignorante ka. Pag sinabi mo ng Tagalog, okay So, okay siya. Pero pag sinabi mo ng horse, genius ka na. So, I think that's the education na kailangan din natin i-revolutionize, no? We have to ano ba talaga ang edukasyon? Sabihin natin, kailangan ang IPs, kailangan i-educate. Well, baka kailangan nyo rin mag-educate. Ano ba yung ngayon na nasa IPs, di ba? Kaya nga, even ngayon, balik tayo back to basics. Ano yung back to basics? The indigenous way. No? So even sa ating balik tayo sa mga organic. So ano yung organic? The indigenous way. So I think more education is supposed to learn from each other. It's not imposing and influencing each other. So hindi siya aabot sa point na kung hindi kayo magpa-vaccine, I don't care ako sa inyo. Kasi may mga LGU na ganun ko. We have to disseminate, of course, no? Kailangan social preparation, kailangan ipaintindi natin sa tao kasi normal na ang nature talaga first reaction is takot, 'di ba? Takot at merong doubts, no? So normal po 'yan na reaction sa ating mga tao. And as a leader, ang your responsibility is to let them understand
at kailangan intindihin mo rin sila. So by saying, wala akong pakialam, bala kayo, I think then it's about time for you to resign from your post. So nagiging challenge sa kanila, hindi sa'yo. Sino naging Yung challenge? isa sa mga tao na, kumbaga, if you want to be part of a moving government, a progressive government, you need to support the government. It's Kasi a ang sinasabi shared nila takot, responsibility, kasi no? sinasabi na ang daming vaccines na nawawan na hindi nagagamit kasi takot yung mga tao. Sabi naman ng isang LGU, sabi niya, we need to coerce. So, hindi pala totoo yung coercion sa North Cotabato. Hindi sila magko-coerce, no? Pero, it's our responsibility, like before, no? Gibakunahan ta sa tipdas, kung gagmay pata. So, ganun dito mo ba mabakuna o bali? No? Tanan na lang among gisuran siguro ni Governor, the growing up stage, no? The learning process, the transformation of a province. Sa among pagbalik din sa hardline, istoryahan daw nato. Be, unsa na nahitabo sa LCAT? Unsa na nahitabo sa masaganang North Cotabato, no? Unsa na nahitabo sa mga mama ug mga bata? Unsa na ang healthcare status sa North Cotabato? Kana sa pagbalik sa hardline. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Balik din sa hardline. Nag-istorya mi sa challenge, sa being a leader, no? Kano tong istoryahan, no? Kaya naman tong challenge na atong government support. Unsa na ba ang paningkamot sa North Cotabato, no? In terms sa katong the EU70, no? Katong ending local communist problem sa North Cotabato na kabalumantan, no? Na ako, I grew up a child of war. I grew up sa ang elementary years na ako, upat ka school, no? Kay kinahanglan mi mo bakwit ikan sa Wangan, mo tumig Lunasur Elementary School, then mo balhin mig sa Kabakan, balik na pod mi og Wangan, ana kalisod, no. Pero karon murag dili lang kay murag, no. Karon atong makitaan unsa nakalabo si North Cotabato and kitang taga North Cotabato nakabalutaan na. Gov, asa na naabot, no, ang program sa LCAC? Unsa na ang naabot? Okay. Pasalamat kita sa atong ang presidente with that program, no, kaning whole of nation approach, ang EU70, mandating all the government agencies na kinahanglan moadto sa mga barangay na naay mga na-influence during the time sa atong ang sa insurgency, no. Naging biktima sila sa insurgency, na-influence sila sa PICAS. So karon na-identify sa tuwa, clear na identify sa tuwa 36 ka mga barangays. Ang atong ginahimo, nag-aato kita sa mga per barangay, dala ang tanang serbisyo sa atong ang gobyerno national ug kauban ang atong ang mga LGUs ug ang province. Sa karon nag-cancel kita sa ato ang LCAC event dahil tungod aning nahitabo nga surge, no. But as of now, nagapadayon gyapon kini kita sa North Cotabato ang unang-una sa Region 12 nga na-download ang 36 ka barangays na tagti 20 million. So that's 700 million plus, no? So, including ang ato ang city ni Ana. Kay nauna ang North Cotabato sa pagpasasa ng mga requirements dito sa ato sa national, mauna-una pud kita nga na download ang ato ang Pondo. Pondo, no?
So, sa ngayon, we're looking forward na ma-implement na nato ni sa ato ang mga LCAC barangays para makita nila nga ay dili lang day promesa ni sa gobyerno kundi dili tinuod yun di ay no ang mga promesa sa ato sa nasyonal ni Presidente Duterte na gitagaan yun niya ang pagtutok ang ato ang mga barangay na kung diin adunay mga gap services during that time no na influence sila sa PICAS. So sa karon daghang tag na cleared na barangays mo na nga naapatay mga other barangays pa nga i-clear no so with our Philippine Army. Pero sa atong panglantaw sa karon ang mga barangay karon na influence before dako na gyud kayo ang kalainan ging no even Malabuan, even Buangan no Buangan Bakong. karon yeah. Ang mga community na mismo karon ang nagatabang na sa ato ang mga kasundaluhan. Ang community karon ang adunanay mga nagahatag pud og feedback kung naa sila yung mga nakikita nga mga sightings no mo nang although na mga encounter daghan pud karon ang mga nagsurrender og nadakpan na naa dito sa ato mga kauban nga naa sa PICAS no. So we call them friends rescued instead of former rebels kay tungod na mga FRs pa rin. Yeah, FRs, no? But we do not call them Former rebels. we call them friends rescue. No? Kaya pareho lang man ta Pilipino, sa lang man ang ato ang bansa, no? We are here in the Philippines, no? Isa lang ang ato ang bayan. So I think kinahanglan lang pud na tagaan lang natong chance and we're so happy kay ang direction sa ato ang gobyerno dili kay search and destroy. But now it's more on reaching out and really rescue them, our mga kauban nga sa PICAS. Speaking of reaching out, Gov, this is ako, sentimental na issue ni sa kawa ka ng being no, internally displaced no, sa North Cotabato I was no, until the age of 13 anak kong kinabuhi. Pero ang ginaingon na nila, kanina atong mga IP communities, mo daw ng vulnerable sector. Yeah. No, as an IP leader no. Yeah. Unsa imuhang nakita no nga intervention dapat more pa sa national government sa dili sa North Cotabato because you handled it well no. But sa other areas nga na IP kay yung nga dali man ko daw ilaron no. Dali daw kuno paasahon, dali sa aran ug dali mo tuo kitang mga tribo pero di pud ko mo tuo kay daghan nagtaga mga membro sa tribo ko nga perti ng mga brayta. Daghan nag membro ka mga taga tribo ko nga aware na sa social media. Go. Usa ni kahagit sa imuhang panggamahanan dili sa North Cotabato but all over Mindanao dali daw kay i-recruit ang IPs. Ang naitabo sa ato ang mga IPs nga nung gitanaw sila as vulnerable tungod kay na-destroy ang ilahang mga kultura na-destroy ang ilahang mga beliefs no na because they were told na kanang inyo kung mali ang inyong way of worshiping kay ginatawag mong pagan kay you worship, it's not worship, but you know, they believe in the spirit of the trees, they believe in the spirit of our rivers. So gitudlo sa ilaha nga dili na mao ang tawag sa ilaha, label sila as pagano, no? Now, their basic their indigenous knowledge and systems and practices. The identity is murag giwala sa ilaha. Yeah, tungod lagi kay kaning ginatawag nga civilization and education and religion na syempre mao ni ang ginatudlo sa mainstream. Now, nganong nahimo silang vulnerable tungod kay walay appreciation on who they are as an IP and who they are, their identity as the IPs. No, there are others but not all because maraming mga IPs na alam nila at kilalang kilala nila sino kami as an IP kaya talagang tinatayuan nila. But for those sectors na madaling na convince no? At sinasabi natin the society really label them as vulnerable kasi nga yan palagi kasi sinasabihan biktima kayo ano kayo so tuloy na po program yung mind nila and now they feel na okay vulnerable kami so we are entitled for your help now ano ba talaga dapat? How to strengthen the IPs? It's really respecting the indigenous political structure nila, to respect their indigenous knowledge, IKSP nila, indigenous knowledge systems and practices, to respect their identity, you know, their beliefs. So that's how we encourage, we strengthen them. It's not empowering them or educating them by saying, kailangan mag-English kayo, kailangan mag-Tagalog kayo, kailangan ganito. No? Yun kasi ang nangyari. And
That's the parang mainstream of saying how you want to educate the people, how you want to educate the IPs. Kaya nga, yung dapat talaga ay magkaroon ng re-engineering of consciousness. No? Sa lahat ng mainstream, what is education all about? No? And even our society, kailangan talaga, our system, we have to innovate now. No? Hindi yung dati na kailangan English. Pag English ka, genius Social ka. Oh. Pag Tagalog ka, okay, social ka. Pag when you speak your own language, Off ka. you are ignorant. You are no? not part of You're the not, yeah, community. You're ignorant. Kasi noon nga sa ating school noon, may fine pa pag nagbibisaya ka. Kailangan mag-Tagalog ka, kailangan mag-English ka. So tuloy tayo kahit dito sa Mindanao, nawala yung ating identity. Same with the IPs. So I think educating the IPs, that's not how it is, but really let them believe at magkaroon mismo ng IP ng consciousness back to their who they are as an IP. So yun siguro. Yun ang mabigat na Yun- role ng society din. Yeah, kasi nga we need to sinasabi mo, coexist, kasi di ba? nga ang nangyayari is may social media na, meron ng of course, it's good to also learn from outside. But no? do not forget the roots. It's not that, Parang- do not forget, but you have to understand who you are and you have to know who you are. It's not just forgetting, but it's really knowing who you are. No? So it's not more on, dahil may social media na. Social media is good because it's an information from outside. But more of the information of who you are, yun ata ang pinakamagandang empowerment sa ating school. You told us about the cultivating the practices of the IPs. Babalik ako. Paano natin napupush yung kultura ng mga IPs na ito na with LCAC ha, Yeah. agriculture, in terms of agriculture, paano na huno, paano ba na strengthen kasi we need not take out no what was being practiced and what is being practiced, but we need to hone no para magiging mas maganda, mas maging produktibo at saka mas nagiging active ang involvement ng IP communities in terms of agriculture. Nakikita ko Gob yung they were trained, di ba? Parang farming, upland farming. Mayroon kang intervention sa fertilizer, mayroon kang, ang dami mong ginawa. Paano mo yun binuo? Okay. Now, when it comes to agriculture, paano ba natin i-mainstream? Oo. Hindi naman mainstream, but it's i-integrate. Kasi it's not assimilation, but more on the assimilation, not assimilation, but integration. How we integrate the indigenous way of practices to the mainstream. No? It's more integrating. Kasi nga, now, ang ating probinsya, ang tinitingnan natin dito, lalong-lalo na sa ating program of agriculture, no? Kailangan na makikita natin na maging resilient yung ating mga tao, no? Magkaroon sila ng dapat yung mismo self-sufficiency, no? The food sufficiency na mismo nasa community nila. So part of our, we created a task force para magkaroon ng food sufficiency dito sa atin ay yung ating we created an executive order creating a task force for food security. Yung food security po natin pumupunta sa mga community para turuan sila no sa maybe a new technology and so para also to capacitate them sa kanilang way of farming also. So doon kami nagsa-start. So ngayon marami na tayong natulungan ng mga community na kung saan may mga ini-introduce din tayo ng mga magagandang technology. Sa akong mga kababayan sa North Cotabato, no, it's so enriching no, to hear the answers straight from the governor. So karong adlaw, mag-ubanta sa NCTV sa North Cotabato at ang imipirme sa NCTV Channel 50. Kamong taga Jensen o taga Davao, you will know and you will learn so much of North Cotabato because we are together here in Mindanao. Ako si Edith Caduaya, moingon. Stay safe and may God bless us all.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. This administration recognizes the invaluable contribution of the free press of overall development of our society. That is why I am pleased with the launching of Newsline Philippine cable TV programs. Together, let us keep our people well informed so that they may become empowered catalysts for real and lasting change in Mindanao. Thank you, and I wish you all the best.